So ang length nga naa diri, it is an input line to prompt the user to enter a number. Meaning, kanya length is i-enter daw si user ug input kung sa gusto nga length number. For example, nag-enter si user og 4. Gusto niyang 4. Then kini my list diri is muna nag-initialize sa empty list. Ang purpose ani niya is to store all the numbers that the user input diri sa taas. Now, diri sa for I in range, na isulod niya nga length, it is kanang looping no nga nag-start to iterate from 0 since kaning I diri is 0 pa. Iterates from 0 to length n minus 1. Ang value ani is 0. So kani sir is katong katugtong gingon bilang sa ako sir nga gi-clear nga line sa code in order bitaw para ang purpose nga makabutang siya og maka-enter siya number sa length nga gusto nimo nga ibutang. So ibali nag-enter man ko 4, so maka-enter ko og upat ka element sulod sa length number nga upat. Is equals to in input enter number is kato nga inside the loop these lines prompts the user to enter a number and assign the number to the variable num kaning f. So inside the loop mo ni siya ang mag prompt sa user to enter a number and i-assign siya sa variable nga num. Yan. Then there naman sa ubos is mo-collect ni siya aning my list. It is the container nga na diri. Yung list niya nga gi-collect ni append ang old data. Ang liwag lang ko. So the my list append is collecting number from the user and added to my list using the append method and actively added one element with each iteration. Yan. Okay. Next. So n is equals to length my list. It is muna ang nag-calculate sa length. Yan. After the user has entered all the numbers daw, kini nga line will calculate the length of the my list and store it in the variable of n. This will use to determine the number of iteration in the sorting process. Yan. Next is kani nga line for I in range. So nag-set siya I nga range to 1. So kaning I na karon is 1 na siya, kilinig siya sa 0. Ayan, basta nga to. This is the beginning of the nested looping na nag-implement sa purpose ng activity, the bubble sorting. Nag-irritate ni siya. So meaning, ang ayan is 1 na. Then, mudapang tayo sa baba. Within the outer loop, there is another loop daw na nag-irritates over si G from 0 to n minus 1, comparing inner loop in element list. Meaning, within the outer loop, napoy another loops dari sa sulod sa dari. So next is ang kaning dari na sa solving niya. Tinimita mo ang sorting process. So kining if my list and kining si G, if G ba is greater than my list nga G plus 1. So kani siya is kani nga conditional statement nag-check if kani bang my list nga G is greater sa my list nga G plus 1. Nagot ko no part. So kani siya is na-check if the element is greater ba siya na index ng G sa G plus 1. If kani nga condition is true, then it means nga ang kani nga element is out of order and need siya i-swap. So muna itong mahitaw nga if halimbawa kani ba si 5 is greater than 3, if tawag ako? Basta, if true siya, mag-swap siya, and if dili, mag-remain na siya dira. Oo. Ayun na. If this condition is true, it means that the elements are out of their order and need to be swapped. Now, kanina naman sa ubos is, if ang condition nga nada diri sa taas is true, then kanina line, this line swap the element of G, and index G and G plus 1. And effectively, mag-sort siya into ascending order. So, somehow, kung pagsabot ani is, dito may tabo tong swapping, and katong remain i-display dito ang pinaka, like, dali ba, yung process niya ba sa step 1,
So naman tayo element nga 5, 3, 2, 1. So ang step 1 is ano niya? Si 3 ba daw is greater than 2. So 3 is greater than 2. Yes. So nag-swap sila. So nahimo na siyang dali siya na display og 2. God. My God Lord. Yun nga. Tapos diba, sa dali nga kuan. If ang condition daw is true, mag-swap siya. And if kung dili, mag-remain na siya dali. So mama na itong mga element 5, 3, 2, 1 sa atong inter na length number ng path. So now, after all the sorted process, this line will print the current step number, meaning muna siya ang mag-print sa every step sa nahitabo nga sorting bitaw. Like kini siya pinakauna, ano niya, handot sa tanan ma-loop tanan elements na kailangan i-sorted. And finally, dali rin sa pinakalasan, meaning print sorted list. Meaning list. I-display din ang tanan sorted list using kaninga code, kaninga line. In conclusion, this programming is essentials a sort of list number na gi-entered sa user using the bubble sort, and i-display niya ang sorted list with the steps taken in the sorting process. So ayun.